Magandang araw mga kaubas. So nandito tayo sa RJ's Farm. Bali, 2 araw tayo hindi pumunta ng farm. Tapos halos 2 araw malakas na nag-uulan dito. Sa daming hello mga kaubas. Welcome sa RJ's Farm. So bali 2 araw tayong hindi lumusong dahil mahal na araw. Tsaka i-check natin ngayon kung ano na nangyari sa tanim natin mga ubas, kasi almost 2 araw nag-uulan dito ng malalakas. So hindi natin alam kung lumubog na sila or okay pa sila. Tara, check natin sila. Bali, ayun si Tatang gumagawa ng kanal. Kasi daw nagkatubig dito dati nung isang araw, siya yung lumusong eh. Pero okay naman sila, hindi naman sila lumubog, medyo nag-i-stay lang yung tubig. Bali, yung ganitong setup ng may kanal na ganyan, dapat pag sa tag-ulan pa namin gagawin. Eh biglang nag-uulan na malakas, so napilitan siyang gawin na may kanal, daanan ng tubig para hindi sila lumubog. Pero okay na rin yun, at least nalaman natin kung magiging okay ba yung ganitong setup niya na may kanal para daanan ng tubig. Ayan sila. Bali, hindi pa natin pwedeng masyadong apakan kasi malambot. Ito. Nababad kasi hindi naman ginawa yung yung kanal. Pero yung mga puno, okay lang. Yan. Ang medyo nalubog dito yung mga tanim na kamatis. Siguro baka last harvest na ng mga kamatis na to. Ayan sila. Kasi walang daanan ng tubig dito eh, kaya nalulubog sila. Ayan sila, na sila, pababa na yung harvest nila. Ito na sila ang natin. Hindi naman sila naapektuhan. Ang lang nito, siguro pag medyo nag-araw na ngayong araw na to hanggang bukas, pwede natin silang isprayan uli ng fungicide. So yan, okay naman sila eh. Wala naman sila naninira. Ayan. Okay pa naman. Mahirap lang maglakad dito kasi putik. Ayan, putik. Pero mga bukas siguro tuyo na agad to. Ayan. Ito yung mga mulberry natin. Ayan, hindi ko malapitan eh. Ayan sila. Marami ng bunga. Kumuha din si Tatang kanina kasi ang supot din eh. Ayan sila. Okay naman sila to. Ito mga walang problema sa tubig yun. Pati doon yung mga kamatis na may tubig doon eh. Bali, ito yung niya, yung pinaka elevation niya dito hanggang doon sa delta, or yung parang malit na dike yun eh, yung Pampanga Delta. Pero ito siya, ito yung namin. Ito yung sa ubas. Tapos dito yung niya, yung drainage niya, drainage system namin. Bali ang elevation niya mas mababa pa siya ng 15, no Tang? 50 cm. Ayan siya, hindi pa nalilinis kasi. Ayan, ito hanggang dun yan. So kahit na umulan dito, bahain yung lugar na yan,
yung tubig, ang punta niya pababa. Kaya maganda yung drainage system dito. Ayan. Ayan, hanggang dun siya sa Pampanga Delta. Simentado na yan eh. So, pangmatagalan na yan. Mamaya daling ko kayo dun sa Delta, yung source ng irrigation. Bali, pag may tubig yung Delta, ito rin yung nagiging source ng water namin. So, maglalagay ka lang ng Robin para sisipsipin niya, tapos ididilig namin dyan. Pero once na minsan kasi sinasara yung Pampanga Delta, meron kaming ano doon, deep well for backup. Yan. Ay, turo ko sa iyo kung saan yung kuha ng tubig, yung Pampanga Delta. Bali, ito yung drainage namin. Itong palay na to sa amin, mga 1 week pa siguro, aanihin na yan. Sa amin din yan. Yun doon, sa ubasan, tsaka ito. Tsaka may isa pang sakahan doon sa kabila ng Delta. Bali, ito sana yung option namin na lagyan, kaso mababa siya, nag-i-stay yung tubig. So, ang gagawin namin, kailangan pantambakan. Kaya yun muna yung ginawa naming ubasan. Bali, dito yung ayan, dito siya nag-stop. Tapos may drainage siya sa kabila, yung tawag doon, yung magaging underground siya. Ayan, dyan dumadaan, tapos dito punta dyan. Ayan. Bali, ito ang tinatawag nilang Pampanga Delta. So, ano to, pinagawa ng NIA, National Irrigation Administration, sa mga magsasaka dito sa Pampanga. So, ang pinagkukunan ng source ng tubig nito ay mula sa Pampanga River. So, parang ano to, iba-ibang sanga. May dumadaan dito, or yung Pampanga River nagsisimula siya sa, nai-stop siya sa Dado Dam, doon siya kumukuha ng tubig. So, meron dyan, may isa, yung iba pupunta ng Arayat, yung iba may papuntang San Luis, may papuntang halos sa ano ng Pampanga, yung mga dinadaanan ng mga rice field nila. Kaya ginawa ng government to para patubig na mga magsasaka, hindi na sila maglalagay ng mga deep well. Although minsan sinasara to
Pag sinashutdown nila, nawawalan ng tubig to eh. Pero naka-schedule naman, kaya alam naman ng NIA kung kailan niya bubuksan or papatayin. So bali ito, yan, kalsada yan. Ayun ang elevation niya, andun pa lang yung ubasan. So mataas siya. Ito rin yung option dati namin na dito tamnan ng ubas. Yang ano na yan, mula sa Pilapil, ang ano niya. Yung Pilapil na to. Ito. Tapos hanggang dun sa kabilang Pilapil. Yan, sa amin ano rin namin yan. Sa amin din yan. Eh kaso hindi pwedeng tanan din ng ubas kasi nga nag-i-stay yung tubig. Ayan no. Ayun no. Yan ang ano niya, elevation niya. Oh. Puno yung tubig kasi nag-uulan eh. Yan, amin din yung ano na yan, yung palayan na yan. For harvest na rin. Ayun din. Si Tatang. Oh. Mga isda din dyan. So yun lang muna guys at abang-abang na lang tayo sa susunod na update ng mga ubas natin.